China, labanan ba natin o kausapin natin? Yan ang paksa natin ngayon na tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Kung titingnan natin, sinasakop ng China ang ibang isla natin dahil sa kanilang tingin kailangan nila yon para maging base nila para maprotektahan yung kanilang mga barko na dadaan papunta sa ibang bayan. Ngunit, meron nang hinusgahan ang International Court na sinasabing yung mga islang yon ay sa Pilipinas yon. So nanalo na tayo sa hukuman ng pangdaigdigang pananaliksik. Kaya ang tanong, papayagan ba natin sila na magpatuloy sa kanilang ginagawa o dapat natin silang labanan? Kung tayo ilalaban sa kanila, siguradong lamado sila sa atin. Lamang sila sa atin sa dami ng kanilang puwersa at sa dami ng kanilang armas. Ngunit kung tayo naman ay magpapaapi na lamang at magpapaabuso sa kanila, lalo silang maglalakas loob, natatapak-tapakan tayo at aapihin. Kaya, mas maganda kung kakausapin natin sila ng maayos. At the same time, dapat paghandaan din natin na ipakita sa kanilang handa rin tayong lumaban. Palakasin din natin ang ating mga puwersa at ipakita natin hindi tayo natatakot. Kasi sa aking karanasan, ang mga bully, pag nabubuli ka at hindi mo siya tatapatan kahit na malaki siya, tiyak, lalo siyang mang-aabuso. So habang may panahon pa, maganda mag-usap, magandang kausapin dahil ang pinakamagandang solusyon ay pag-uusap pa rin sa maayos na paraan. Ngunit dapat ipakita rin natin sa kanila na handa tayong lumaban at hindi tayo matatakot dahil kung sa tingin nila kayang-kaya nila tayo, kahit na sa pag-uusap, babastusin nila tayo. Kaya mga kababayan, hindi sa hinihimok natin ang ating mga kababayan na lumaban. Pero ang sinasabi natin, dapat paghandaan din natin. Kasi kung hindi natin paghahandaan, lalo silang aabuso dahil sa tingin nila, kakayanin nila tayo. Kung titingnan nga natin ang Vietnam, nung sinubukan nilang gawin sa Vietnam, nagpakitang gilas ang Vietnam. Nagpadala rin sila ng mga maliliit na barko at mga barko nila para tapatan ang mga barko ng China. At nauwi naman sa stalemate. So hindi na pinagpatuloy ng China. Medyo umatras din sila. Ganon din sa atin. Kung aawayin natin, walang magandang pupuntahan ito. Pero kung kakausapin natin, dapat ipakita rin natin na handa tayong lumaban at palakasin natin ang ating kakayahan na lumaban. Sabi nga nila the best time to prepare for war is during the time of peace. So yun lamang mga kaibigan, if you want to have peace, you must be ready for war. Yan mga kababayan, ang aking palagay na dapat nating gawin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.